Welcome to my channel. The square root of n equals 9. Baka maano kayo, may nakalagay na mga checking dito sa baba. Kasi later, para ma-determine natin if tama ba yung sagot natin, i-check natin. Okay. Ito si n. Siyempre, hindi natin alam yan kasi unknown variable man yan. Hindi natin alam, kaya gaya ng sinabi ko nung unang video ko na pag radical equation, i-transform muna natin ito si square root of n or i-convert into exponential form. So, ilagay natin dyan n. Okay? Tapos, okay, always remember, pag walang nakalagay na index dyan, automatic, 1/2 yan. Automatic 2 yan. Okay? 2. Pag walang nakalagay na index, automatic 2 dyan. So, unless 3 or 4. Pero pag wala, 2 yan. So, kung i-convert mo yan into exponential form, magiging n raised to the power of 1/2. So, equals 9. E di syempre, i-discover natin kung ano ba talaga ang value ng n. So, in order to remove this exponential, indicator, this one, 1/2. So, i-multiply natin both sides, left and right, by 2. 2 kasi para ma-cancel yan, ma-remove, para ang matira ay n na lang. So, paano? Paano nangyayari yun? Kasi ganito yun, no? Pag i-multiply mo kasi yan, 1/2 times 2. O, di syempre, over 1 yan. So, i-multiply yan, 2 over 2, kaya cancel. Yan ang mangyayari. Kaya, so, yan, cancel. So, yan na n ang natira. Tapos, ito naman, si 9 squared. Or 9 times 1 yan. 9 times 9 equals 81. So, nagiging 81 ang value ni n. So, tingnan natin ha. Dito i-check natin. So, meaning, let's copy the original equation. Okay, yan yung original equation. N equals 9. Change ko to ng green color. Tapos ito naman, since na-discover na natin kung ano ang value ni n, ito di ba 81? So, lagay natin si 81 equals 9. So, ano ang square root ng 81? Okay, 9 ang square root ng 81 equals 9. O di ba, tama pala tayo kasi 9 is equal to itself. Okay. Dito naman tayo sa letter B. O, ayan na. Sa letter B, merong 4 plus cube root of x minus 6 equals 2. Okay. I-isolate kasi natin ito sila radical. Sige. Unahin ko muna ito si constant. I-transpose ko muna si constant doon kay 2. Okay, kaya ito magiging, wait muna, 4 plus, para hindi malito, yan, equals 2, di ba? Transpose man yan, kaya magiging negative 4. From positive yan, positive 4, nagiging negative 4. Hindi, syempre, wala na. Negative 2 na yan. Automatic, simplify. I-perform ang indicated operation. Tapos,
i-copy ito. Ganyan. Then, gaya ng sinabi ko, hindi mo ma-discover kung ano talaga ang value ni x kapag hindi mo siya i-convert into exponential form. So, para mas madali, ganito ang gawin. X minus 6. Yan. Since na klarong-klaro man na 3 ang nakalagay na index, so 1/3. Ibig sabihin, this binomial, x minus 6, is raised to the power of 1/3. Or cube root ng x minus 6 equals minus 2. Okay. Now, gaya ng ginawa ko kanina dito, para ma-remove natin ang ito, ma-cancel ang 1/3. Kaya both sides, left and right, i-multiply natin by 3. Katulad ng ginawa ko kanina. 1/3 times 3. Edi syempre over 1 yan. And then 3 over 3. Eh, cancel. So ito nang nangyayari. Dito tayo. So magka-cancel na yan. Yan. So ito nang natira. X minus 6 equals negative 2. Cube. Okay. So x minus 6 equals. O paano ba yan? Paano ba yan i-expand? Paano ba yan i-perform? Ganito yan, no? Para hindi masyadong malito. Ibig sabihin, 3 times mo i-multiply si negative 2. So at first, negative 2 times negative 2 equals 4. Then another negative 2 equals negative 8. So positive man yan, ha? Pag minumultiply mo ang dalawang negative, positive ang result. Then if i-multiply ang positive at negative, negative ang result. Kaya naging negative 8. Okay, sulat natin dito ang negative 8. Okay? Now, ito yung sinasabi nating combine the alike terms. Ibig sabihin, ipag-join mo together yung mga constant. So, alin ba dito ang constant? Ito yung mga constant, oh. Change ko yung color. Ito yung mga constant, diba? Negative 8. And then, ito si negative 6. Pag i-transpose mo yan, magiging positive 6 na yan. So, ano nang natira? X na. So, perform the indicated operation. So, negative 8 plus 6. The answer is negative 2. Now, let's check. Kaya meron tayong checking para malalaman kung check ba talaga yung ginawa natin, kung hindi ba ito extraneous. Ibig sabihin ng extraneous, okay? Ibig sabihin ng extraneous, parang walang solution. Hindi siya mag-equal to itself. So, depende kung dalawang variables or dalawa yung value ng certain variable, and then yung isa lang yung tama, tapos yung isa hindi, o yung isa may solution, yung isa extraneous, walang solution. Okay? Now, checking tayo. So, checking, papalitan natin itong kulay para madaling ma-identify ang sa pag-checking. Okay. I-check natin. Let's copy the original equation. So, 4 plus x minus 6 equals to, yan, cube root of x minus 6. Then, i-replace ito si negative 2 kay x. 4 plus negative 2 minus x equals 2. Do not forget the 3 above as the index.
then 4 plus. Yan, negative 8. Okay. Four plus yan, negative 2 equals 2. And 2 equals itself. Ayan. Yan na ang resulta. Meaning, 2 is equal to itself. So, tama tayo. Always remember na kapag ang radicand ay negative number, tapos simplifiable siya, then ang index ay odd number. Katulad nito, the radicand is negative 8, tapos ang index ay 3, which is odd number. Pwede yan. Pwede nyo makukuha yung root. Unlike even number na index, tapos yung radicand, as long as negative number siya, magiging undefined. Kaya yun ang difference. Kaya, yung sagot natin sa cube root ng negative 8 is negative 2. Uulitin ko, ang index ay 3, tapos kahit negative number yung radicand, which is negative 8, pero simplifiable man siya. Thank you so much!